listahan ng mga nanalo sa loto sa loob ng 7 buwan at binayarang buwis nito. Ibinigay ng PCSO sa Senado. PAGCOR hindi rin nakaligtas sa pagtatanong ng ilang mga senador hinggil naman sa kanilang confidential funds. Nagbabalik si Daniel Manalastas sa sentro ng balita. Nagsumite na ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng mga pangalan ng mga nanalo sa loto mula July 1 hanggang January 30, 2024. Seryado sa isang envelope ang listahan ng tinurn over sa komite na may laman ng mga data ng mga nanalo. Pati record ng tax payment, isinumite rin nila. Actually, Mr. Chair, we received a subpoena duces tecum yesterday. The first requirement is the name of lotto winners and the games they won from July 1 to January 30, 2024. Regarding the names of the lotto winners, Mr. Chair, and the games they won, it is in a sealed envelope and I will turn over to the committee, Mr. Chair, because this involves already the data of the winners. As very to good. Nais ni Tulfo na mas mapabilis ang pagsasapubliko kung may nanalo sa loto. Sa ngayon kasi sabi ng PCSO, nasa 1 o 2 minuto ay lalabas na kung may winning number. Pero hirit ng senador, masyado natin matagal. Dapat 30 seconds lang. Kaya yun. Napapanood ng mga tao at nandun kay mga witnesses, mag-register agad. 2 winners, 1 winner, tapos nakalagay ko anong lugar. Right after the draw, during the live draw, if you watch the 9 p.m. draw, immediately the winner is declared. If there is a winner. Sinasabi? Yes po. Live? Yes po. Ginisa naman ni Senator Tulfo ang Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR nang sumalang naman sila sa pagdinig hinggil sa confidential funds sa mga nakalipas sa taon. Ang tanong ko, bakit kinakailangan magkaroon ng confidential fund ng PAGCOR? Now, the reason bakit sila dapat magkaroon ng confidential fund, sasabihin nila is because minomonitor nila yung mga illegal gambling or anybody na merong balak na iterrorize yung mga casino. But that should be the job of the PNP, of the NBI, which they're already doing that, those two agencies. So why still give them 500 million in confidential funds? Meron, it doesn't make sense. Hindi po nagastos. Intact pa rin po ba yun? Can you show us records na hindi po nagastos? Pakikita po. Kasi every baka quarter. Baka po ang nagastos lang doon ay, kasi po binayaran namin yung dineport na tuta. Baka po ang nagastos doon eh, wala pong kalahati. Baka 30% lang po, Senator. Hindi po namin nagastos. 2022, 100 something million, 120, if, correct me if I'm wrong. 107 po. 107, thank opo, you. Opo. 107 million in confidential funds in 2022, paano po nagastos yun? Para saan? Meron, hindi po, marami pong pinagastos. Kasi nga po, noon, there were 258, more or less, or hindi ako sure, basta sabihin na natin 250, na mga internet gaming licenses po, na who were mostly involved in criminal activities. Daniel Manalastas para sa Bayan.